Yan, dito tila. Kayo na lang bibili? Ay, kayo na lang bibili paper plate? Ba't takot kang manaksak ng kambing? Hindi, takot yan. Takot talaga. Ilan sila? Piso. Alin? Takot. Hindi kasi kasama sa kontrato na yun. Ay, may bayad pala. Oo nga yun. Malapit na magagawa. Ah. Ayan na sila dito. Ayan, nakahanda lahat ng mga Ricardo, mga kamiso. Ayan, ang Ricardo nila ngayon. Oh. Sa isang buong baboy. 90 kilos yung kinatay nila mga kamis. Sa kilo lang. May tipsipon din si Carmen ha? Anong Kayong to, gitipunan. oh, sakto. Uray lang ko lang to lang. Wow, ang lalaki naman ito. Talaga panghandaan talaga yan, kuya. Ayan, kuya, shout out ka dyan. Oo, oh, diba? Ang haba na kanilang anong ang tawag dito? Palandok. Oy, ang ajay ko Haba. Sarap talaga sa probinsya pag magkakatay. Laki ng ano. Oy, yung mabaling na pagpatakan. Hindi ko naintindihan, kuya. Magsalita na kayo dyan. Naintindihan. Pinakuluan nila yung ano, baboy. Ayan, muna kuya magsalita kayo na Ilocano. 10-25. Basta ako mag-vlog ako dito, kuya. O, diba? 10-25. Para matanggal yung balahibo, pinakuluan nila. Para malinis yung baboy. Bago nila hiwain. Yan. Ang ilang kawawa naman yung baboy kung magkapagsalita lang. Kape muna kayo, kuya. Kape. Ayun, bahay ng pinsan ko dito. Pinapagawa pa niya to. Itago mo yan. Kay Jari daw yan. Ay, gusto niya yan. Oo. Wow, sarap naman ang almusal mo, ante. Saging talaga partner sa kape. Oo, mahal ngayon yan. Ang alin yan? Ang antik na yan? Ano pangalan yan? Kapis? Kapis? Oo. Ibig sabihin galing kapis yan. Yun, ito pala oh. Kapis. I-ano yan sa mga memorable na ano? Mga ano yan, John? Yung Ay, kape mo to, diba? Itatago lang yan. Yun, yung bintana na yan. Di ba ano siya? Filming. Oo. Gamit niya. Oo nga, sa mga horror movies yan. Kasi nga, yan yung mga luma. Ito kasi yung old house ng aming auntie. Ayan o, ayaw na yan ipagawa. Ay, ipagawa. Ayaw na ipasira. Pati yung cabinet niya, oh. Pati yung cabinet, auntie, oh. Sa mga horror din. Ganyan din cabinet namin. Pati yung upuan niya, mga Mga antik, yan. Mga upuan, mga antik na. Pero wala ka nang mabibiling cabinet na ganyan. Anong kabinet? Para daw. Kapitay. Sige. Tanggalin mo muna yung